sa may siko. Ayan guys, may paddings na siya sa loob. Glossy. Black na glossy na SS visor. So yun guys, welcome back sa Motoride. So ayan. Our vlog for today is regarding do sa mga presyo, kung magkakano ba itong mga binili ni Mrs. na to. Ito yung sinurprise na sa akin. Dun sa previous upload ko, di ko na sinama yung price doon. Sabi ko nga, doon sa nilagay ko na lang dun sa habang sinasabi niya yung price is sa next video ko na lang para malagay ko yung kung saan shop din niya ito binili. By the way guys, kung bago kayo dito sa channel ko is click nyo na yung subscribe button dito. Marami kayong makikita dito ng mga daily vlogs, riding, sa mga maintenance sa motor, dito sa mga gear set, yan. I-start na rin kasi ako makompleto yung gear set ko para syempre pag nag-vlog tayo, laging inahin natin yung safety natin. Alright? Let's go guys. So yan, start tayo dito sa Suomy gloves. Yan. Suomy gloves. May mga helmet din sila itong Suomy. Maganda rin klase yung helmet nila. So yan. Tinanan! So yan guys. Ito. Bale, ang size nito is large. Tapos, waterproof daw siya. Siguro pag yung rainy season, yung pag umuulan, mukhang nga naman siya hindi pinapasok ng tubig. Makapal yung loob. Hindi mo siya ganun kainit. Sakto lang. Yan. Meron din siyang pang touch sa phone. Yan. Para in case na kailangan nyo gumamit ng phone, tigil na lang kayo sa toy. Tapos yan. Touch nyo na lang dito. Yan. Maganda siya. Matibay. Maganda yung pagkakatahi. Ayan. Saka may mga reflectorized na rin siya. Yan, yan. Tagyo sa ibang shop. Nasa 1,000 plus per. Suomy kasi yung brand niya. Tapos, ang pangalan ng shop na nabilhan niya is ito. Top na siya sa screen. Bowblaze1.ph. Yan. Dito niya nabili yung gloves. 726 pesos. Next is dito sa touring jacket. Yan. Riding jacket. Yung loob niya mga box. Ang brand dito is Brutal. Yes, Brutal. Brutal Professional Motorcycle Equipment. Ayan guys. Yan. Ito namang jacket na to ay may ready na rin siyang padding sa loob. So yun guys. Dito sa may balikat at dito sa may siko. Ayan guys. May padding sa loob. Bukod doon, meron din siya sa labas na hard plastic pa. Ayan. Tsaka sa balikat. Yan, makikita nyo. Brutal. Ayan. Tapos sa back niya, meron din siya dito. May makapal. Tapos sa may upper back, yan, malambot naman. Ito, parang unan. Yan. Tapos dito sa gitna, may reflectorize. Saka itong bumit na to. Yan. Adjustable din niya sa braso niya. Yan. Pwede niya siya higpitan in case na nakabit na para hindi siya gumaganon-ganon or yung gumaganon-ganon habang bumibilis yung takbo. Nakahapit siya. Yan. Yan guys. Maganda. Yan. Bali, ang price naman ito is 1,888. Yan. Ang price ng jacket na to. Yan. Dito naman niya pagkabili sa shop na ito, sa touring, j_touring.ph. Yan. Ito nga pala is from Indonesia and ito din from Indonesia din siya. Kaya pala siya ang tagal ng hihintay. Hindi ko dumadasa. Hindi ko naman alam kung may hihintay niya. Para ko kanya yung bag na binili niya. Hindi pala. Kung gusto niyo mapanood yung surprise niya, yung sinurprise niya ako, ayun.
Nasagwa ko palang ma-surprise. Yan. Tingnan nyo lang sa channel ko. And last, this one. Yan, ganda to. So gusto ko itong helmet na to eh. Pinapakita ko lagi, kakasana all ba yun? Ito pa, dahil sana all natin. Parinig na rin kayo mga paps. Uy, sana all! So yan, buksan na natin ang Spyder Strike Race Ready. So yan guys, may free siyang head mask or ano ba yung ibang tawag dito? Baklava. Baklava? Gago! Balaklava yun. Ito. Isa nabilhan niyang shop is may free na ganito, head mask. And then, spare clear visor. Yan. Na pin lock ready na rin siya. So yun guys. Dito nilalagay yung pin lens para sa anti-fog. In case na maulan or nagbo-moist. Ayan. Spyder. Ano siya? Scratch proof na din siya. Yung spare lens natin. Tapos ang helmet. Wow! Yun! So guys. Ganda ng bag niya. Malabutin na om. Glossy. Black na glossy na SS visor or stainless steel yung kulay ng visor. So ayan, priority ni Spyder, safety above all else. Yan, ganda. So kasi yung nakita ko dito ako nag-start mag-sana all. Ang ganda kasi niya talaga, promise. May built-in spoiler na siya. Nice. Built-in spoiler. Yung vents niya, ang ganda. Ang ventilation niya sa taas. Yan. Harap, ang laki. Yan. Dito, picture niya pag in-open niya siya. Meron siya dito, double gasket. Ayan, sa taas, ikot. Yan. In case na malakas ang ulan, hindi talaga siya papasok. Yan. Tapos, kita-kita niyo na makapal ang kanyang foam. Yan guys, oh. Pero malambot. Kala ko hindi ka kasya sa akin. Ang size nga pala nito sa akin is large. Yan guys, large. Sa loob. Makukita nyo. Logo ng Spyder. Sa loob. Yan guys. Ganda. Saka magaan siya. Spyder Strike. Ganito na yung mga bagong labas ngayon. Kita niya yung logo niya. Yan o. Ang laki sa gilid. Tatlong letter lang. Kagaya ng Evo tsaka Kit. Tingnan natin yung lens niya. Ito yung lens niya. Size large. Wow! Grabe! Wow! Ganda guys. Glossy tapos SS yung visor niya. Pero kahit ganun pa tint yung visor natin, sobrang liwanag pa rin niya. Tingnan nyo guys. Sobrang liwanag pa rin niya. Ayan o guys. O diba? Kita nyo ako. Sobrang liwanag pa din. Ganda. Anti-scratch din yung kanyang scratch proof pala. Sorry. Scratch proof din yung legs ko. Ganda diba guys? Race ready. Spyder Strike. So yun guys, ang bilhin niya dito is yan. Kung makikita niyo yung price nito sa ibang shop, yung SRP niya is nasa 3,000, kuna ko lang 3,300. Pero yung nabilang shop nito is 3,200 lang. May pre pa na head mask. At yung size niya, large. Yung sa iba kasi, yung ganung price is medium.
Kasi mas maliit yung size, mas maliit yung price. Pag taas yung size, pag laki din yung price. Kunti lang naman yung difference. Yan guys. DL Moto. Yan. Shout out sa DL Moto. Yan. Ito na yung helmet. Yan guys. Yan. Budget me, pero safety at maganda yung ating gear set. Kulang pa. Sana mga next na, mag-ipon lang daw ulit siya. So yan, bali inabot lahat siya ng helmet. Yan, branded helmet, mga branded na gloves, at saka jacket. So ayan, inabot lang ng 5,814. So ayan, sure na matibay at sure na safe ka. Ayan. So ayan guys, that's all for our vlog. And make sure na nakasubscribe kayo para sa mga susunod nating videos. Maraming salamat, ride safe, and peace out!